Tumayo na po ang lahat. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumayo rin. Mga kapatid kay Kristo at mga katiboto, sa araw na ito ay ating ginugunita si San Ambrosio, obispo at pantas ng simbahan. Tayo pong lahat ay muling tinipon ng ating Nuestro Padre, Jesus Nazareno, bilang kaanid ng angka ng Diyos. Tinipon niya ang bawat isa sa atin sapagkat mahal niya tayo. Kaya dumulog po tayo sa ating maawaing Panginoon na nagpapatawad ng lubos. Inaamin ko sa makapangyarihang Diyos. At sa inyo, mga kapatid, nalubha akong nagkasala sa isip, sa salita, sa gawa, at sa aking pagkukulang. Kaya'y sinasama ko sa Mahalabirhe Maria, sa lahat ng mga anghel, mga banal at sa inyo mga kapatid na ako'y ipanalangin sa Panginoong ating Diyos. Kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos. Patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, ginawa mong maging dalubhasa sa pagtuturo tungkol sa pananampalatayang katoliko at uliran sa paninindigan gaya ng sa mga apostol ni San Ambrosio. Pukawin mo sa iyong sambayanan ang mga hinirang mo para makapamahala ng may katarungan at katatagan alinsunod sa nakaluhog sa iyo sa pamamagitan ni Heso Kristo kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Magsipo muna lahat. Pagbasa mula sa aklat ni Propeta Isaias Ito ang sinasabi ng Panginoong Diyos na Banal ng Israel. Mga taga-Herusalem, hindi na kayo tatangis ng matagal. Kayo'y di rin giniya sa inyong pagdaing. Kung ipahintulot man ng Panginoon na kayo'y magkasakit o magdanas ng hirap, siya na iyong guro ay hindi magtatago sa inyo. Maririnig ninyo ang kanyang tinig at siya ang laging kaalakbay ninyo upang ituro ang inyong daraanan. Bibigyan niya kayo ng masaganang ulan para sa inyong mga tanim upang kayo'y mag-ani ng sagana. Ang inyong kawan ay magkakasumpong ng malawak na pastulan ang mga pang-araro ninyong mga baka at asno ay mananagana sa pinakamainam na pagkain ng hayop. Mula sa mataas ninyong mga hundok at burol, dadaloy ang mga batis pagdating ng panahon ng kakilakilabot na pagpuksa pagkawasak ng mga muog. Magliliwanag ang buwan ng animoy araw at ang araw na may magliliwanag ng pitong ibayo parang liwanag ng pitong araw na pinagsama-sama. Ito'y mangyayari sa araw ng talian at pag pagilingi ng Panginoon ang sugat ng kanyang bayan. Ang Salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Mapalad ang umaasa sa Panginoon tuwina. Mapalad ang umaasa sa Panginoon tuwina. Purihin ng Panginoon, o kay buti ng umawit at magpuri sa ating Diyos. Ang magpuri sa Kanya'y tunay na nakalulugod. Ang lungsod ng Jerusalem muli niyang ibabalik sa Kanyang mga lingkod na natapon at nalupi. Mapalad ang umaasa sa Panginoon Tuwina. Yaong mga pusong wasak ay kanya ring lulunasan. Ang natamo nilang sugat agad-agad tatapalan. Alam niya'y natitiyak ang bilang ng mga tala, isa-isa lang tinatawag, yaong nga lang itinakda. Mapalad ang umaasa sa Panginoon Tuwina. Panginoong ating Diyos ay dakila at malakas. Ang taglay niyang karunungan ay walang makakasukat. Yaong napaka ipapakumbabay siya niyang itataas, ngunit yaong napakahambog sa lupa ay ibabagsak. Mapalad ang umaasa sa Panginoon Twina. Tumayo na po ang lahat. Hallelujah, hallelujah. Aleluya! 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 Panginoon aming mukom, Haring ngayon, Kaligtasan ay iyong atol. Haleluya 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 Sumainyo ang Panginoon at sumayurin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, nilibot ni Jesus ang mga bayan at nayon at nagturo sa mga sinagoga. Ipinangaral niya ang mabuting balita tungkol sa paghahari ng Diyos at pinagaling ang mga may sakit, anuman ang kanilang karamdaman. Nang makita niya ang napakaraming tao, nahabag siya sa kanila sapagkat sila'y lito at lupaypay, parang mga tupang walang pastol. Kaya't sinabi niya sa kaniyang mga alagad, Sagana ang anihin, ngunit kakaunti ang mag-aani. Idalangin ninyo sa may-ari ng anihan na magpadala siya ng mga manggagawa sa kaniyang anihin. Tinipo ni Jesus ang labing dalawang alagad at binigyan ng kapangyarihang magpalayas ng mga masasamang espirito at magpagaling ng mga may karamdaman. Sila'y pinaghabilina ni Jesus. Hanapin ninyo ang mga nawawalang tupa ng sambayanan ng Israel. Humayo kayo at ipangaral ninyo na malapit ng maghari ang Diyos. Pagalingin ninyo ang mga may sakit at buhayin ang mga patay. Pagalingin ninyo ang may mga ketongin at palayasin ang mga demonyo. Yamang tumanggap kayo ng walang bayad. Magbigay naman kayo ng walang bayad. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Magsiyo po muna ang lahat. Magandang umaga po sa inyong lahat, mga kapatid kay Kristo. Sa lahat po ng ating mga taga-subaybay, sa iba't ibang online platforms, at sa lahat ng ating mga kadiboto, sa iba't ibang panig ng Pilipinas, at maging sa buong mundo kung saan tayo ay naaabot ngayon ng ating live streaming. Mapayapang umaga din po sa inyong lahat. Purihin at nakilain natin ang ating Panginoon, ang mahal na poong Jesus Nazareno. Mga kapatid kay Kristo at mga kadiboto, malugod po namin kayong tinatanggap sa Basilika Minor at Pambansang Dambana ni Jesus Nazareno. Ang ibanghelyo po natin sa araw na ito ay tungkol sa pagsusugo ng Panginoong Jesus Nazareno sa kaniyang mga alagad upang ipalaganap ang mabuting balita ng paghahari ng Diyos. Sila po ay inatasan ng ating Panginoon upang humayo at ipangaral ang kaharian ng Diyos pagalingin ang mga may sakit, pagalingin ang mga may ketongin, at palayasin ang mga demonyo, maglakbay na ano, walang dalang anuman, magtungo sa mga nayon at hanapin ang nawawalang tupa ng Israel. Mga kapatid kay Kristo, tayo din ngayon sa araw na ito hinahamon ng Panginoon na makibahagi at makipagtulungan sa gawaing pangkaligtasan ng Diyos. Bakit po may mga gawaing pangkaligtasan ang Diyos? Simple lang dahil ang Diyos may pangarap para sa atin. Ang misyon ng Diyos ay para sa atin hindi ito para sa kanya ang diyos bilang diyos wala nang kailangan pa may misyon siya dahil may nais maganap ang diyos at ang nais niya sagipin tayo sa ating kamatayan at kasalanan at pagkaluuban ng kaligtasan at buhay na walang hanggan kaya nga hinahamon din tayo ni Jesus na kahit sa maliit na paraan, tayo ay makiisa sa misyong kaniyang sinimula na. Lagi ko po itong ibinabahagi na ang misyon ay hindi galing sa tao. Ang misyon ay galing sa Diyos. Mission belongs to God. Mission flows from the heart of God. Dumadaloy sa puso ng Diyos ang pagmimisyon tayong mga tao nakikibahagi at nakikipagtulungan lamang sa misyong ito ng Diyos. We are just but sharers of God's mission. Ang Diyos ay ang pinagmumulan ng mga gawaing pangkaligtasan at nais niya tayong lahat magtamo ng buhay na walang hanggan. Kaya dalawang punto para sa ating pagninilay. Una, tinawag. Lahat tayo tinawag upang magmisyon. All of us are called to continue the mission that has been started by Christ. Kung ating babalikan ang Ebanghelyo sa araw na ito, sinugo niya, tinawag niya ang kaniyang mga alagad upang ipahayag ang mabuting balita sa buong mundo. Kaya nga po, by virtue of our baptism, we are sharers of Christ's mission ministry. Ikalawa, ibahagi natin ang ating buhay sa gawaing misyon ng Diyos. Sa huling bahagi, sinabi ni Jesus Nazareno sa Ebanghelyo, Yamang tumanggap kayo ng walang bayad, magbigay naman kayo ng walang bayad. Mapagkumbabang sinunod ni Jesus ang kalooban ng Ama at naging masunurin hanggang kamatayan sa krus. The life of Jesus is a life of total surrender and self-donation. Wala siyang itinera para sa kaniyang sarili. Nagpakababa siya upang tayo ay makapiling. Kaya wag din tayong matakot ibahagi ng walang bayad ang ating sarili dahil sa pakikibahagi magkakaroon ng kaganapan ang ating buhay. Mga kapatid kay Kristo, sa pagpapatuloy po ng ating pagdiriwang ng Banal na Yukaristiya, patuloy tayong manalangin upang magkaroon tayo nang lakas ng loob upang tumugon sa tawag ng Diyos. Tinawag tayo ng Diyos upang ibahagi din ang ating mga sarili at sa pamamagitan nito maganap sa atin ang kalooban ng Diyos. Huwag po tayong matakot. Walang tinawag ang Diyos Nakaniyang pinabayaan. Lahat ng tinawag niya, kaniyang inalagaan at pinagpala. Amen. Purihin at nakilain natin ang ating Panginoon, ang mahal na poong Jesus Nazareno. Tumayo na po ang lahat. Mga kapatid, inaanyayahan tayo ng ating Ama na maging mga tagapaglingkod para sa pagpapalaganap ng mabuting balita ng kaligtasan. Manalangin tayo para sa higit na pag-unawa sa kabuluhan ng ating misyon at ang kinakailangang katatagan upang matupad ito sa bawat panalangin ang atin pong itutugon. Panginoon ng pag-aani, pagpalain mo kami. Panginoon ng pag-aani, pagpalain mo kami. Ang simbahang naglalakbay, naway higit na humikayat sa tao para sa ganap na pagbabago sa pamamagitan ng kanilang tapat na pagpapatotoo kay Kristo sa kanilang mga gawa at salita, manalangin tayo. Panginoon ng pag-aani, pagpalain mo kami. Ang mga misyonero sa mga lupaing banyaga, naway maging mabisang tagapaghatid ng Ebanghelyo ng kaligtasan sa pamamagitan ng kanilang pamumuhay, manalangin tayo. Panginoon ng pag-aani, pagpalain mo kami. Ang mga magulang, naway maipamana sa kanilang mga anak, ang kanilang pananampalataya, sa pamamagitan ng kabanalan ng kanilang pamumuhay. Manalangin tayo. Panginoon ng pag-aani, pagpalain mo kami. Ang may sakit, mga matatanda, may mga kapansanan, mga nalulumbay, at mga sawi, naway makadama ng pag-ibig ni Kristo sa pamamagitan ng pagkalinga ng kanilang pamilya at mga kaibigan, manalangin tayo. Panginoon ng Pagaani, pagpalain mo kami. Ang mga yumao na way magtamasa ng walang hanggang kapayapaan sa piling ng Diyos, manalangin tayo. Panginoon ng Pagaani, pagpalain mo kami. Isama po natin sa ating mga panalangin ang mga kapatid at katiboto natin na nagdiriwang ng kanilang kaarawan sa araw na ito. Ang mga mag-asawang nagdiriwang ng anibersaryo ng kanilang mga kasal, ang mga kaibigan at kamag-anak natin na may sakit at may malubhang kanamdaman, gayon din ang mga pamilyang nagugutom at walang makain, naway ingatan, patnubayan at basbasan silang lagi ni Jesus Nazareno. Manalangin tayo. Panginoon ng pag-aani, pagpalain mo kami. Ama naming nasa langit, gabayan mo ang aming hindi matatag na paghakbang habang tinatahak namin ang iyong daan. Tulungan mo kami sa aming pagpupunyagi. Patatagin mo ang aming loob kami, kapag kami ay nag-aalinlangan. Inihiling namin ito sa pamamagitan ni Jesus Nazareno na aming panginoon. Amen. At po muna Oos. Ama. Ang amin ang do ngayon. ay dala sa altar mo at ipuso ng isip tinataas sa'yo abang nagintay kami kay Kristong darat Pumayo na lahat. Manalangin kayo mga kapatid upang ang paghahain natin ay kalugda ng Diyos amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay sa kapurihin niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambay niyang banal. Ama naming lumikha sa aming ginaganap na pagdiriwang na ito, sila nawa ang aming pananalig nang sinag ng Espiritu na tumatanglaw kay San Ambrosio para palaganapin ang kadakilaan mo sa pamamagitan ni Yesu Kristo kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Sumain niyo ang Panginoon. At sumayo rin. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Tinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan sa pamamagitan ni Yeso Kristo na aming Panginoon. Ngayong si San Ambrosio ay pinararangalan sa pamumuhay niyang totoong uliran at pagiging maaasahan sa panunungkulan. Kaya't si Yeso Kristo, na maaasahan sa katapatan ay inihahayag sa pangangasiwa sa sambayanan. Ang malasakit ng mga ulirang tagapangasiwa noon ay nagpapatuloy magpahanggang ngayon sa mga panalanging kanilang iniuukol kaisa ng sambayanan mong dito'y nagtitipon. Kaya kaisa ng mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Santo, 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 Panginoon Diyos na mga hukbo, napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo, o sana sa kaitaasan, pinagpara na paririto sa ngala ng Panginoon, o sana sa kaitaasan, magsilod po ang lahat. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan. Kaya sa pamamagitan ng iyong Espiritu, ay gawin mo pong banal ang mga kaloob na ito upang para sa amin ay maging katawan at dugo ng aming Panginoong Heso Kristo. Bago niya pinagtisang usang pusang loob na maging handog, hinawa ka niya ang tinapay, pinasalamatan ka niya, niya iyon, iniabot sa kaniyang mga alagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo. Gayun din naman noong matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis muli kanyang pinasalamatan. Iniabot niya ang kalis sa kaniyang mga alagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, ng bago at walang hanggang tipan, ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito sa pag-alaala sa akin. Tumayo na po ang lahat. Ang misteryo ng pananampalataya. Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa po namin ngayon ang pag-alaala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya't iniaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami po'y nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin na kaming magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig. kay ni Francisco na aming Santo Papa at ni Jose na aming Obispo at nang Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay nang may pag-asang sila'y muling mabubuhay gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo po sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo at pagindapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaisa ng mahal na birheng Maria na ina ng Diyos, ng kabiyak ng puso niyang si San Jose, kaisa ng mga apostol at ng lahat ng mga banal, na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, maipagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Heso Kristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kaniya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Sa tagubilin ng mga nakagagaling na utos at turo ni Jesus na Panginoon natin at Diyos, ipahayag po natin ng lakas loob. Ama namin, sumasa langit ka. Sambahin ang ngalan mo, mapasaamin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para nang pakapatawad namin sa nagkakasala sa amin at huwag mo kami pahintulot sa tukso at yadyan mo kami sa lahat ng masama. Inihiling namin na kami iadya sa lahat ng masama pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Heso Kristo. Sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan, tangkapurihan magpakailan man. Amen. Panginoong Heso Kristo, sinabi mo sa iyong mga apostol kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo. Ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming mga pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumayo rin. Magbigayan po tayo ng kapayapaan sa isa't isa. Cordero ng Diyos na ng mga kasalanan ng sanibutan, maawa ka sa amin. Cordero ng Diyos na ng mga kasalanan ng sanibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nagalis na ng mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkalabas sa amin ang kapayapaan. Magsilod po ang lahat. Ito ang Kordero ng Diyos. Ito ang nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Mapalad ang inaanyayahan sa kaniyang piging. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo Ngunit sa isang salita mo lamang, ay gagaling na ako. Para sa lahat ng tatanggap ng banala komunyon, sasagot po tayo ng Amen, pagkasabi ng pare o lay minister ng katawan ng Kristo at isubog at sa bibig bago umalis pa ng pare o lay minister. Sumunod po tayo. ng mga nanako. Sa nangyong bayang mas databot, abot sa pag-ibig. Sa lahat ay kapos tangkang pag-asa o esu na Yesus amin, mananako, Awabot, biyaya sa aming aabot. Pag-ibig kang tunay katarong lubos, O Jesus. Panina Jesus sa aming pananako Kami iyong bayang Iyang lakas loob Hinihintay na Pagdating mong puspos Ang ikang pagkasa O Oh, Jesus. Inihahandog po ng programang Homebase+ Plus ang mga kwento ng Himala ng Pong Jesus Nazareno. Ito po ay mga dokumentaryo sa mga buhay na binago ng ating Nuestro Padre Jesus Nazareno. Mapapanood po ito bukas linggo sa ganap na ng umaga sa GMA 7. Gayun din para sa mga nais magbahagi ng kanilang mga kwento ng Himala ng Nasareno, mangyarin mag-email sa himala ng Nasareno at gmail.com. Inanyayahan po ang lahat na sumubaybay. Available na po ang opisyal na kalendaryo para sa taong 2025 ng ating parokya sa mga naganais -nice bumili, maaari kayo magtungo sa ating Paris office. Ito po ay nagkakalaga ng 80 pesos. Mga kadeboto, mabibili pa rin pong at sa ating Paris Finance Office ang mga Nasareno Images, Nasareno medalyon, at Nasareno Novena Booklet. Pagkatapos ng misa, wiwisikam po ang lahat ng banal na tubig. Pinakikiusapan ang lahat na manatili lamang muna sa inyong mga lugar tanging sa Quezon Boulevard o sa plaza sa naman lamang ang sa ng lahat. Sumunod po tayo. Maraming salamat po sa inyong pagdalaw at pagsisimba sa Basilica Menor at Pambansang Dambana ni Jesus Nazareno. Tumayo na po ang lahat. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, kaming mga nakinabang na dinulutan mo ng lakas ay gawin mong umunlad sa pagtupad sa mga halimbawa ni San Ambrosio upang sa lakas loob na pagtahak sa iyong mga landas, kami maging handang lasapin sa iyong piging ang tamis na hindi magwawakas sa pamamagitan ni Yesu Kristo kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Sumain niyo ang Panginoon at sumayo rin. Pagbabasbas, mahal na po ang Jesus Nazareno, inihayag mo sa pamamagitan ng krus ang walang maliw na pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan. Pakinggan mo ang kahilingan lalo na para sa mga nangangailangan ng iyong tulong at awa. Makamtanawa namin ang iyong kasagutan na may utang na loob na tinatanaw. Basbasan din po ninyo ang mga imahin at dasalan upang lalo kaming manalangin at magtiwala sa pamamagitan ng bendisyon na ito na lalo kaming maging mapaglingkod, masunurin at tapat sa iyo na aming maluwalhating Panginoon magpasawalang hanggan. Amen at pagpalain po kayong lahat at ng inyong buong pamilya ng makapangyarihang Diyos, Ama, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Humayo kayong taglay ang pag-ibig at kapayapaan ng poong Jesus Nazareno. Salamat sa Dios Jesus. Nazareno, sinasamba ka namin. Iintuo ka namin. Parang mo ang aming tunay at kasan. Gusto, Padre Jesus, Nazareno Ilitas mo kami sa kasalanan Ang krus mo na ay Sa isag ng aming kalipasan Nuestro Padre Jesus Nazareno Ignor al panavi Nuestro Padre Jesús Nazareno In ual gati panavi Nuestro Padre Jesús Nazareno Dinar al panami nuestro padre es nos reino y no hay